Hi sa lahat! It's Learn Tagalog again and let's continue learning Tagalog phrases. A short video. Let's have another 5. So, let's start. First one, hanggang kaya ko. Hanggang kaya ko. Let's say that again. Hanggang kaya ko. Hanggang kaya ko. Second, ayaw ko ng gulo. Ayaw ko ng gulo. Ayaw ko ng gulo. Ayaw ko ng gulo. Pangatlo, third one, ipaglalaban kita. Ipaglalaban kita. Ipaglalaban kita. Ipaglalaban kita. I'll fight for you. Pangapat, huwag mo akong alalahanin. Huwag mo akong alalahanin. Alalahanin. Huwag mo akong alalahanin. Or you can also say, means the same, huwag mo akong intindihin. Huwag mo akong intindihin. Intindihin. Huwag mo akong alalahanin o huwag mo akong intindihin. Don't worry about me. At last one, panghuli, kalimutan mo na ang lahat. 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 So, tapos na. Yan lang para ngayong gabi. That's all for tonight. Those are our 5 Tagalog phrases. Hanggang sa muli. Until next time. Good night. Bye.